Happy birthday, Sir Robert. Oh. Kain, kain. Aha. Kain, kain. Start, start. Apa? Munggo. Start. Oh. Ini sili-sili oh. Sarap. Oh, Dinis. Ano ya? Bubul. Hmm? Bubul. Relax sir. Okay sir. Kaya ka. Weh, dia chili mo yun. Well, Pagkain namin. Oh. Ilan mo? you do some update ko. Check inside. Kana! Sana kaya. Kain na. Ha? Sitaw! Salmon! Adobo! Adobong salon. Kaya adobong ano? Ito ano lang sa inyo, ano yan? Yung radis. Radis no. Tapos nga ano eh. Salmon niya. Mano lang yung radis. Ibang klase radis dito sir. Yung naman yung... Ano yan? Kaya pwede ba? Hindi. Mula kayo ng radis. Mula. Oh, check mula. Luring mo lang. Yeah. Good mula no. Ayan, this one. Dan mula. Rising quiz. Badan meeting. Gas remove. Wala. Yan, this one. Yes. Kaya pala ganyan yung amoy niya, no? Ano, tapos paputok niya yan. Yung pautos pala. Yung paputok ka. Kapag mutot ang baho. Tunggu. Kain, kain. Yeah. Say hi. Hi! Panas! Say hi. Malu na ako. Masira. Kain, kain. Kain na Kita, ba? kita, what? Litaw. Ilan anak na may dalawa nandyan? Tatlo yung anak niya. Andyan lahat? Wala. Yung pangalan sa gusto niya. Ba't dalawa lang? Yung tatay? Saan? Ha? Pakistan, di ba lagi lang? Hindi Mabalik na. pa rin. Ibig sabihin, sakyan pala nang dyan sa Ano kanila. lang yun? May ari. Yung data hawak eh. Yung pangalan. Ha? Yung pangalan yung nag-aral sa Netherlands. Ito hawak siya. Graduate na yan eh. Kaya pala. Tapos yung tatay nasa Pakistan lang, doon na siya. Babantayan niya yung furniture niya. Ganun lang yun. Naalala niya na yung anak niya. Ah, mauti, no? Siyempre siya na magiging businessman na eh. Mauti, ganun gano'n, no? Laki lang ang gusto eh. Tangkad eh. Ayun, hadit sundo eh. Wala pa lang check siya kanina eh. Yung, So, kaya yung hadit ni yung driver niya. di malit na yan? Ay, Yung gusto. gusto? Kasi matangkad mo yun ah. Kaya nagko-commute. Kaya nag ano eh, siyempre, hindi pa pwede mag-maneho eh. Bata pa. Wala pang 18. High school pa lang niya rin eh. Wala pang mag Yung dalawa meron na. Yung dalawa. Puro Netherlands mo yun. Bumalik lang sila dito. Yung dalawa, yung nagpag-German. Pero yung isa yung pangalan na iwan na doon sa
Ang nether na. Ito lang. Pinagtuloy pa nila araw doon. Yung isang minto lang natin eh. Parang makabok na rin. Medyo doon, malapay doon. Is my rice. Zoom alay? Marami pang kalit na. Ano na? Nung, Tumak ka lang. yung inabala ko yun. Ha? Para inabala ko. Mag-lock. No, ngunit ka lang. Tumagyan pa. Saya reduce na ito. Tumatuloy. Oh. Hindi ka mo word now. Wala dito. Hindi ka mo word now. Taba. Doon kami ako taba pa na. Ha? But no too much eating time. Too much control. Badan all, too much eating. Badan patay na. Patay na badan. Patay. At isang bata ka. Wala na. Karam. What is you put one chicken here? Chicken here, one. Wala. Chop! Chicken. What chicken? Yeah. No chicken? Ano chicken? Sabaw? Same chicken around. Alas, Bonggol. Ano sabaw mo? Tara, sabaw. Tara. Anong naging bagong mo? Anong naging? Sabaw lang. Naman pa to sir eh. Diba? Ay mo na sir. Buto na ako dyan. Ang tapo ulit yung sabaw, yung laman. Wala kang lang kunin mo. Ano eating? Going there? Huh? Calling her back. Me? Yes, told me. Why? Go. Na? Bakit? O after break time. After break. After break, no? Better. You go outside. You go outside. Parang go outside na. Sun, Go ahead. You eating outside? May kalabas? No, okay? Ah! Sarap! Sarap! Sige. Okay! Yan o. Salmon! Salmon. Adobong sitaw na may baboy. Kalbo na may oven. Ay, kalbo na may oven. Yan o. So, ayun ka, Absat, oh. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Sige, kain lang kayo, ha. Bye-bye.